Magandang araw mga Dods. May ano tayo, dumating dito na makina, papayos. Ano daw? Nag-wild. Kumuha ako ng pantali, yung lubid para ano namin, para hindi na mag-wild. Guys, okay na. Kahit ano daw gawin nila, hindi nag-wild. Ito yung ano, customer. Mag-hi ka, Mar. Si Mario, the Great. Ito, si Idi, oh. Tingnan nyo. Fly high butterfly. Archie. Anong sira, Mar? Anong sira? Anong sira ng magina mo? Wild. Tapos? Because Ayos Hindi na talaga, ano, wild talaga. Di ba pinaninisan nyo yung motor? Sabi ko huwag nyo gagamitan! Tingnan natin. Ayusin natin. Ayusin muna natin mga Dods. Marami tayo nitong tingnan kayo nag-wild. Papalitan natin ng gasket. Ito yung gasket niya, oh. Ito yung gasket. Ito yung gasket niya, oh. Ito yung ginawa kong gasket. Ano ito? Hindi kasi ako bumibili ng yung gasket na mga sa ano, malulusaw sa init, hindi magano. Ito made in LorSteel ito. Ito tingnan niyo. Ito yung ano ko. Kahit 4 na beses mong i-carbonize yung makina mo, hindi ito masisira dahil heat resistant ito. Kakabit ko ng mga Dods.
yan sinabi ko, marunong ka mag-lips-to-lips. Pag hindi ka marunong mag-lips-to-lips. Nakikita ko niyan. Kaya, sabi mo ito, kinahalat ka marunong mag-lips-to-lips. Kaya hindi ka marunong mag-lips-to-lips. Wala. Hindi ka marunong mag-lips-to-lips. So mga dods, tinanggalan ko na ng tali. Subukan ko, natanggalan ng tali. Kay kanina tinalian ito kay nag-wild. Subukan ko tatanggalan ng tali. Kaandarin ko muna. Rangan daw.
Ito na mga dots, hindi na nag-wild. Hindi na, tinanggalan ko na ng tali, okay na. Shout out lang muna sa lahat ng mga kaibigan, sa lahat ng mga kapatid. So, Maro, shout out. Salamat.